at pamilya sinuwerte sa gatas ng kambing. Kaya nag-start kami ng mag-milk. Pinakita sa akin ng mag-ama kung paano pinoproseso ang gatas ng kambing. Una, ginagatasan ang mga kambing. Naninipa. Dito na lang sa kabila. Sa isang araw, nakakakuha sila ng mahigit na 100 litro mula sa mga kambing na ito. Tikman natin, ito yung fresh na fresh talaga. Direkta galing sa kambing mismo. Wow! Mula sa gatasan, diretso itong pinoproseso para gawing fresh goat's milk. Bukod sa gatas, binibenta din ng mag-ama ang imported na kambing mula 25 hanggang 30,000 pesos. Balak ngayon ang mag-ama na tulungang mapaganda ang lahi ng native na kambing. Sa gayon, matulungan nila ang kulang-kulang sa 15 milyong magsasaka na may alagang kambing. You can just imagine kung ano yung benefits na ibibigay sa mga farmers natin. Sa probinsya, mabubuhay ka, magsipag ka lang eh. Kung pagkain lang hahanapin mo, mabubuhay ka eh.